Welcome back to my channel mga master. So ngayon mag-unboxing tayo ng Intercom, helmet Intercom. So ito. Yan. Tatak nitong Intercom na to is FreedConn. Yung pinakamura at ito yung affordable na Intercom sa ngayon na alam ko. So FreedConn R1 Plus ang model na to. Yan, Bluetooth Wi-Fi recorder na rin siya. Yan. So Full HD 1080p, then take picture Wi-Fi. Yan, remote control. Then yung likod niya, wala na. Start na natin. So, yan. So, ito yung pinaka-unique niya. So, Bluetooth. Then, may camera na to. Then, yung power button. Wi-Fi button. Then, ito yung camera niya. So, yung likod niya is yung may bracket. Two-way radio. Then, ito yung screw for bracket yata. And then, ito yung Type-C charger. USB charger.
So, pwede mo siyang i-charge sa ano, sa power bank habang umaandar ka at the same time. So, yan. So, sunod natin, bubuksan isa ito. Ayan. So, ito yung mga bracket niya sa helmet. Tapos mga pandikit. Ayan. So, may dalawang bracket siya. Yung isa may clip. May clip yung isa wala. So, yung isa, ididikit mo siya sa mismong helmet. So, pero same siya pang bracket din sa helmet. Ayan. So, maganda siya. So, next natin bubuksan itong ito yung earphone, yung speaker niya, tsaka yung mic. So, wala na kayong iisipin dito mga master kasi complete accessories na rin naman siya. Kakabit niya na sa helmet niya. So, ito yung sa speaker niya sa loob ng helmet. Ayan. So, pwede dito ka makinig ng radio, music mo sa cellphone from cellphone. So, ito may FM radio na rin to. So, habang nag-drive ka, pwede ka nang... So, ito yung microphone niya. Habang nakipag-usap ka, ayan, mic to. So, pwede ka makinig dito ng radio or from your cellphone music, Spotify. Then, habang nagwe-waste ka, pwedeng i-connect. Pwedeng dalawang cellphone ang i-connect mo rin dito sa intercom na to. Then, pwede mong i-connect na yung napanood ako sa YouTube, pwede mong i-connect rin sa other intercom. So, i-try na lang kung anong mga compatible. Pero, may isang vlog ako nakita na pwede siyang i-connect. So, ganito kaganda rin. Ayan. Ito naman, try natin isaksak sa mga port niya kung saan. Ayan. Ito yung sa helmet, speaker, tsaka mic. Ganyan. Yan siya. So, all-in-one na talaga to. Itong intercom na to. Napakaganda. Sa affordable price of more or less 5K. Kasi kadalasan na nakikita ko sa mga intercom is mahal talaga. Pero ito, sulit ka na rin naman sa 5K. So, ito naman sa charger, USB, Type-C. Yan, ito rin maganda yung ginagamit mo yung unit, habang nag-record ka, pwede mo siyang i-charge. Then, ito naman yung sa two-way radio. Doon rin siya isasaksak sa Type-C. So, kapag hindi mo siya pwedeng pagsabayin, kapag nag-charge ka, tsaka ginagamit mo yung two-way radio.
Ito naman, ididikit lang. Then, ganun din. Slide mo lang. Then, maglalak na siya. Yan. Lock na siya. And then, kapag tinanggal mo, ganun lang. Release lang. Yan. Okay na. Ganun lang kadali. Then, ito yung mga sticker na sa loob ng helmet. Para hindi magalaw sa loob. Stable. Ayan. So, complete na to. So, wala ka ng problemahin, ikakabit mo lang. So, thank you for watching mga master. See you in my next vlog. So, sana ma-record ko yung pagkabit ko. Thank you, thank you.